Toyota GLI po, yung 16 valve nating Corolla. So, ang problema nito, namamalya siya kapag matagal ng takbo hanggang dumating dun sa point na hindi na siya umaandar. So, yan. Nagpalit na tayo ng relay, ng EFI relay, ng main relay. Pati po yung boom box nito pinalitan na. So, lumalabas pa din yung ganong issue. So, bali dalawa po yung unit na ginawa nating halos similar issue. Yung isa lang, totally hindi na siya ma-start. Ito, minsan umaandar siya, minsan kapag mainit na, totally hindi na siya umaandar. Okay, so napalitan na siya ng, gaya na sabi ko, napalitan na siya ng fuse box assembly. Kasi minsan lumalabas yung check engine light, minsan na hindi. Okay, so napilitan ng relay. Medyo okay siya, pero nung takbuli na malayo na wala na uli yung kanyang start. Okay, so pag hindi siya maandar, still meron pa rin po ditong spark sa ating high tension wire palabas. Okay, meron siyang spark. Ang nawawala ay yung kanyang, bali ito pinalitan din ito ng fuel filter. So, kasi nga may spark po sa na tayo sa gasolina. So meron. Nung chinek natin tong injector natin, okay, so pag-check nito, pwede natin salpakan siya ng valve, tapos magkakaroon siya ng trigger, magpapatay buhay habang nire-remove natin. So nawala yung kanyang trigger sa injector. Ibig sabihin hindi nagbubukas yung injector. May supply pero hindi siya nagbubukas. So gaya na sinabi ko, halos dalawang unit itong ginagawa namin, same ang issue, isa lang talaga totally. Okay? So, upon checking, na-check na yung labas. So, dito tayo nag-concentrate. Ito yung huli nating chinek, yung kanyang computer box. So, ang computer box niya located dito sa may passenger side. Mas madali ang access. Kung makikita nyo, ikuta natin. So, pag dito sa may passenger side, meron dyan, dilahin lang natin yung carpet. Yung carpet doon sa side. Sa ilalim ng pinaka-console. Then, doon makikita natin may dalawa siyang tornilyo. Okay, may dalawang 10mm na tornilyo. Pwede na natin siyang tanggalin, tatas natin, tapos hilahin. Then after that, meron diyang tatlong socket. So tatanggalin lang natin yung socket. Then yun na yung computer. Pwede natin siyang checkin visually kung meron siyang sunog. So tinanggal natin yung computer box. At nung matanggal natin, ito na nga, yan. Kung mapapansin nyo yung mga may araw na yan, kita yung pinagsunugan. So yung isang box, ito bali dalawa nga yung unit, dalawa yung part na nagkaroon ng sunog. Yan. So meron pa rin tayong mga picture dito sa bandang huli ng video, makikita niyo yung kalimitang area na nasusunog. So ang ang naging issue, not starting, merong spark pero walang trigger ang ating injector. So yun ang ating i-check. So i-check natin yung computer, madali lang naman siyang kalasin. Then, kung meron tayong kakilala na nagre-repair, pwede nating ipa-repair yung computer. So, mas maigi na natin dalahin sa marunong mag-repair ng computer kasi nag-try kami mag-change ng mga capacitor na sunog. Same issue, ayaw start. Dinala na namin sa magre-repair ng computer. Okay? So, yun po. Sana makatulong with same issue sa ating GLI. So, ito nga yung box nung kulay, nung isang sinasabi ko sa inyo. So umapasin yung kulay yung isang kotse. So yan si Alma ang pangalan ng kotse na yan. Tapos ito naman yung isa, yan si Carmela daw ang pangalan ng kotse na hinahanap na nung may-aring matanda. So gusto na umuwi, namiss na yung kanyang sasakyan. So yun guys, sana makatulong sa inyo ang video na ito regarding dun sa troubleshoot na no injector pulse, may spark yung ating spark plug, buong ating fuel line. So no injector pulse, no start issue ng ating Corolla big body. Okay, so sana i-like and subscribe nyo ang aking channel. Maraming salamat po.